problema, panoorin mo lang to pag medyo. Guys, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Ate, ano yun? Natakot ako bigla. Ano yung lalantad ko rin? Sobrang sagad. Kinabahan! Kaya ko ba to? Kinabahan! Ingay! Isa sa pinakamagandang highlights, o makinig kayo, makinig. Okay. Isa sa pinakamagandang highlights ng buhay ko ay nung nakilala ko silang dalawa. Ano ba ito ba? Tita Max? Tita Max sa MMK. Ang babaw ng luha ko. Sabi ko sa sarili ko, hala, pwede pa palang ma-meet ang besties later in life. Hindi, Mamay naipit. may buhok. Nasagad. Hindi lang sila mga juica sa kagandahan, parehong napakatalino pa. And I'm grateful having them both sa buhay ko. Una, isang napakaganda at napakadalino pagdating sa business management at pag-handle ng mga tao. Former OIC ng City Information Office ng Bacoor City. At yung isa naman, babaeng napakatalino, legit juica. Sa katunayan, Sa kanya, napakaganda. Napakatalino sa akin. Babae, napakatalino. legit juica nga! Siya lang naman si Miss Philippines Earth 2025. Please welcome on Tita Max, my loves, Liza and John! Yes! Magmatagal! Yes! Sabi niya, yes! Sorry na! Sanay ako eh. Ang bigat kasi ma, hindi ko sanay. Yeah, masanay ka na. O, sa camera mo. Bawang ni boss Dia. Mama Joy, kamusta ang buhay, Miss Philippines Earth 2025? Okay lang. Walang kwenta interview. Sakto lang. Okay Bigat. lang. Parang, Ulat-ulat sa mga. Hindi nga ako sanay, ma. Go. kamusta ang buhay? Wala naman masyadong nagbago. Feeling ko, O, kasi puro event ka rin naman dati talaga, araw-araw oo, na. ngayon may corona lang. Mm-mm. Tapos, Ay, ba't di mo pala sinuot? wag na, hindi nila deserve. Titingin na siya sa akin. Narinig niya, puro tawa. Sorry, puro tawa talaga kami. Mabigat kasi sa ulo. Oo. So, wag na. Okay na yan. Nakikita naman nila yung picture may corona. Ay, my God! For context, hindi pa kami nag-aaway ever. Tapos kahit may hindi kami, wala eh. Lagi tayo magkasundo, no? Kasi kinukonsinti at enabler sa isa't Oo. isa. Oo, siguro kung Mm-mm. gusto ni Tanya, gusto din namin. Correct. Kung ayaw ni Tanya, ayaw din namin. Kung gusto ni Liza, Mama Lai, gusto namin. Oo. Pag ayaw niya, ayaw din namin. kung may kaaway si Mama Lai, kaaway din namin. Nakasundo talaga kami. Correct. Kasi meron akong top 5 na tinatawag dito sa Tita Max Podcast. Top questions, 5, sa Okay. guest ko. Okay. Pero dahil hindi ko alam maisip kanina, na lang ako nagpasulat ako sa OJT tapos bunot Wow, parang bubunot- bubunot ka ng bubunot yung ng manok, tanong. may kulay-kulay. bubunot ng tanong tapos Okay. ipaikot. Ay, laban. Go. Oh, Mauna ka na, Liza. Mama Lai. Dapat yung matalino yung muna. Ikaw Sinabi sabi ko kung matalino pinakamaganda. yung Ang pinakamatalino. matalino. Pressure talaga ako, ma. Wait. My God, sana madali mamunot ko. Okay, go. I-review muna. Teka. Ibalik ko yung tanong. Sino sa ating tatlo ang unang kakainin ng zombie? Si Mama Lai. Grabe ka! Napakatalino to siya. Kasi mabilis yung takbo namin ng kotse ni Mama Joy. Oo nga, ikaw kasi lagi kang ano Oo. eh. Parang, Grabe, totoo talaga. Grabe talaga kayo magpatak. Wow, hiya naman ako. Magpatakbo. Pasahero ka lang. ako yung taga-decision kasi kung parang, kunyari may truck, ganyan, 2 truck. Kaya ba natin? Kaya mo yan, ma. Oo. Ganon. Siya Ako yung hindi. Oo, ma. Ikaw yung makakain Ako ng yung- zombie. Mabangal. Ako yung hihinga na lang ako ng malalim dahil wala na Oo. akong magawa sa inyong Pero dalawa. pag naging zombie, kakakainin mo kami. Hindi. Ano ba yan? Damay-damay na to. Pwede din. Taba ng utak mo. Oh. Eh. Makakain ako ng babae. As a zombie. Okay, next.
Madaling ma-fall. Madaling ma-fall. Ikaw! Alam niyo ba kung gaano karami ang lalaki ni Tanya ng 2023? Akala lang So, niya. ikaw, oo, mama. Parang Ikaw. siya. Ako, aminado naman. Pero madali din siyang ma-fall out of love. Correct, correct. Kaya Parang mag-ingat kayo. madali siyang parang ma-attract, maka-appreciate. Siguro yun yung term, madali siyang maka-appreciate. Lalo na kapag yung lalaki may effort. Pero madali din siyang ma-fall out of love. Totoo yan. Kasi ang daming lalaki nun ni Bakla, parang lumilipat lang ng pahina kada araw. Ano ang first impression nyo sa isa't isa? Ay, eto, ang first impression Hindi, doon muna mamalay Ay, muna. Ay, Ikaw. ako, kay mama. Hindi, ikaw muna kay mamalay. Sige. Kay Go. Mama Lai, wala, mabait siya. Kasi, ang unang interaction namin ni Mama Lai, nung nirecommend ako sa kanya, sa department niya, ni Concy. Mm-mm. Tapos, alam mo ba, tinalakan ko kagad siya na ito yung mga demands ko sa trabaho. Siya yung boss, ha? Tapos, ito lang po yung tapos, biniber ko talaga. Tapos, ang reply niya, okay, sige daw, iko-consider, ganyan. So, ay, bait naman nito. Mabait. Tapos, nakita kita. Ano yun may event sa Bacoor. Parang galit. Women's Month. Oo. Ay, day. Parang Oo. sa March, March, kami nakita. March. Naka-shades siya. Ala, prima donna si Bakla. Tapos DJ daw siya. Sinong DJ to? Akala ko DJ ka sa bar. DJ pala siya sa love radio. Radio. Tapos sabi ko, ay parang maldita. Tapos nag-meeting kami nun sa taas. Oo eh. Kasi naka-shades ka ma. Tapos hindi ko alam, kaya pala siya naka-shades. Puyat siya. Puyat. Pero yun, naging close naman na kami after. Agad-agad. Ang ending, ako pala ang maldita. Mabait pala sila pareho. Ako, first impression ko kay mama, sinabi ko, mukhang mataray. Diba? Nung una. Tapos, pangalawang kita namin, Inamoy. pangalawang kita namin, medyo doon na kami nag-jive. Oo, nag-jive. Nag-jive. Oo, You tapos can jive. kay Mama Joy naman, ang first impression ko, mabait nga. Wow, Kasi- first impression mo lang Hindi, yun? nung nakita kita doon sa Hindi pala totoo. hindi totoo. Biatch. Nagbago. First impression, yun nga yung Women's Month. Tapos parang first time natin magkita-kita, tawanan talaga kaagad. Oo. Tapos, Sa ano ng second impression mo? maldita. Hindi. Si Mama Joy ngayon, kasi, pag gusto ka niya, okay siya. Oo. Pag hindi ka niya gusto, hindi siya hindi talaga mag-aaksaya magpa-plastic. sa'yo. Oo. Correct, Oo. correct. Tama na yun. Oo. Yung mga energy, Oo. bikirit. Parang, Sila Correct. kasi mabait eh. So as much as possible. hindi na gusto ko na maging kagaya. Hanggat Oo, kaya nilang actually. pakisamahan, Yun. pinapakisamahan Mm. nila. Ako yun parang, Si Mama Joy yung nagturo sa amin ng pag ayaw mo yung tao, ayaw mo. Ayaw mo. Huwag mo nang Oo. pilitin. okay. Go. Wow, English. When was the moment na na-realize mong solid yung friendship ninyo? Kailan ba? Parang wala siyang May nasight ako na yung may mga Ay, alam ko na. Oo. Feeling ko ito yung moment na ito yun. Meron kaming secret place nila, Mama Lai, nila Mama Tanya. Tapos that time, may problema ka nun. Tapos kailangan niya ng kasama. Tapos tumira kaming magkakasama Correct. sa secret place namin. Correct. Sa giyakan lang kami. For a few days, parang 1 week, no? Oo. Tapos Mm. bitin kami, ayaw na namin umuwi. Dead ba na kami sa mga bahay namin? Dito na kami titira. Oo, ang So, saya. yun. Ang saya pala nun, yung getaway, di ba? Yun yung moment na, 3 araw lang tayo nun man. Oo. Tapos, Tatlo ang lang ba daming yun? nangyari. Parang Mga ang 4 tagal. days din. Oo. Ang daming nangyari 3 noon. gabi. Nag-mall kami, nanood pa kami ng... Kung ano mapagplanuhan. Oo, tas doon yung nauntog ka sa Mega Mall. Ba? Hindi ko makakalimutan yun. Bumakat yung mukha ni Tanya, sinita doon sa salamin ng mall. Ano na yun? Pag naiisip ko yun, natatawa ako mag-isa. Kasi ako yung clumsy. So kapag sa lahat ng dapa ako. Kailangan mo siyang alalayan. Oo, ako yung lampa. So yun, naglalakad-lakad kami. Tapos may salamin pala yung coffee shop. Dire-diretso ko. Tapos yung tunog talaga ng mukha ko sa Lagabag talaga yung na. lahat ng buong floor ng Mega Mall tumingin talaga sa akin. Tapos tinawanan Tapos yung siya. dalawa tawa muna sila. Tapos sobrang lakas tumalsik yung chinelas niya. Alam mo kung bakit ako natawa? Kasi pa nakita ko yung mukha mo doon na parang, Kawawa. pagkauntog mo. Wala naman. Tapos yung bakit yung ilong ko doon. Tapos wala silang CCTV, so hindi namin Oo. napanood. Pero tawa-tawa kami
kasi yung salamin, may mukha talaga ni Oh, may Tanya. bakat na ilaw. Parang mahahalap ko yung picture na yun. I-insert So namin yun, dito. ako din, favorite ko yun, yung ano natin, yung takas moments natin. Pero di ko pinaka nakakalimutang moment, yung muntik kaming mamatay. Muntik tayong mabangga. Tayong dalawa ba yan? Oo, Tatlo. May pupuntahan tayo, nasa galing tayo from City Hall. Okay. Tapos, wala lang, chika-chika. Mahilig kasi kami umentry. Tayong dalawa lang yan. Di ba siya kasama? Hindi kasama, Hindi ako kinuwento kasama. lang Ay, natin. oo nga. Magkikita tayo. Ako magkukwento kasi ikaw yung nakakatawa dun eh. Nagda-drive ako ng matulin. Tapos, hindi kami nagpa-pay attention sa daan. Oh, shout out sa MMDA. Yes. Okay, go. Tapos, dare-dare ang tulin. Tapos, may sasakyan pala. Tapos, muntik-muntik na lang talaga siguro. Split seconds, mamamatay na kami. True. Pero tumawa pa rin kami ng malakas. Alam mo ba't kami tawa ng tawa nun? Kasi may nakita kami exit sign. Sabi niya, pwede ba tayong pumasok sa exit? Sabi ko, pwede, pero paatras. Yun yung dahilan. Tawa-tawa ako. Sabi niya, Tapos sabi ko, ma, intersection. pwede ba tayo dyan sa exit? Oo, ma, magpa-atras ka. Muntik kami nabangga. Yun pala yun. Yun yun. Tsaka, meron pa sa Jollibee. Galing kami City Hall. Kaya siya laging galit sa amin pag magkasama kami dalawa kasi kami talaga yung taga-break ng traffic Oo. rules. Sa sa Bacoor, may mga, di ba, doon sa Gutter. Molino Boulevard, tapos may gutter, tapos meron doon makikita kayo malapit sa City Hall, yung Jollibee. Bakla, from sedan, nag-SUV. Sabi, testing nga natin kung SUV talaga to. Di ba may tire stopper? Ate, tinanong niya yung tire stopper. Ma, let's Tapos go. lumabas siya sa gutter. Dead pa siya sa driveway, sis. Putek na yan. Oo, promise. Narinig namin yung blagabag ng kotse niya. Uy, SUV nga. Mama Lai, thank you sa pagiging generous and totoo mong Oo, kaibigan. Ha? Thank you. Super. Kaya ako, sobrang thankful din talaga ako sa inyong dalawa. Grabe. Sobrang ang dami nangyari sa akin. Nakilala ko kayo na nalagpasan ko dahil sa inyong dalawa. True. Thank you. Correct. Kung meron ulit akong ibang life sa multiverse, kayo ulit yung gusto kong maging besties. Ako din, Ako din, mama. pero sana mas mayaman na ako. Hello? Napaka-humble. Humiling. Napaka-humble. Wala pa akong Oo, bag na may wala pa. pangalan. Oo. Stop. Wala pa akong bronco. Stop. Bronchitis. Stop. Bronchitis lang ang afford ko. Promise. Stop. Mula sa puso ko, yung sinabi ko. Kayo pa rin ang Ako gusto din, kong ma. maging friend. Tsaka sa friendship namin, never namin na-feel na sobrang parang well-off nung isa, sobrang sikat nung isa. Kasi kapag magkakasama kami, kami lang. Kanal-ish pa. Oo, kung anong meron siya, meron Oo. kaming lahat. Ganun. So, thank you. Thank you. Thank you. And kahit, at saka ito pa yung isang lagi ko pinagmamalaki. Low maintenance lang. Tama. Oo, kahit low hindi tayo key lang. nagkikita, hindi tayo Oo, nag-uusap. Reels yung love language natin, Oo. tatlo eh. Pinapatalaman. Oo, yung mga reels namin. Reels. Kahit di kami madalas mag-usap, ganyan. Ang usap pa namin dalawa lang yan. Minsan lang kami mag-usap kasi sobrang busy. Or, pag nag-usap kami, tuloy-tuloy. Oo. Kami na yung napapagod sa isa't isa. Mm. Tapos, yung ano pa natin, yung pinapasa nating mga memes, Reels. mga reels, puro katarantaduhan Oo. lang din talaga. Ang sarap lang itawa. So, yun. Tsaka kayo yung isa sa mga nakasama ko na hindi ko nararamdaman yung pagod. Pag maghihiwa-hiwalay na tayo, nalulungkot wag ako. muna. din, Oo, nasisepang sesepang. So, kami. oo, Oo, hindi correct. ka na iba na kasama ko, parang pagod na pagod ako after. May higupin energy. Oo, once. higuping energy. Kayo hindi. Never. Mm-mm. Never talaga. Oo, Mi. Tsaka sobrang generous nila. Sobrang swak namin. Then, nahihiram ko yung panty nila. Totoo. Yung bra niya. Oo. Minsan, yung bra niya na, di ba, ang laki kasi ng cup ni Mama Lai. So, umaapaw na yung akin. Ate, parang wala natatakpan dito. Tsaka yung bahay niyo, yung anytime pwede kayo matulog dito. Oo naman. Oo, Welcome sobrang talaga kayo sa amin. Open siya anytime. Meron akong moment noon kasi nga maldita ako, di ba? So, gusto ko ng ice cream. Tapos hindi ako bilhan ng ice cream ng jowa ko. Lumayas ako. Hindi stop yan. Pumunta ako sa kanila talaga. Inampon nila ako dun. Walang tanong-tanong. Si Boss D lang yung tanong ng tanong. Ano nangyari? Ano Oo, nangyari? nakikita siya. Chismoso. Hindi nga ako bilhan ng ice cream. Yun lang yun. Ha? Ice cream lang? We. Ganun pa siya. Ayaw niya maniwala. Lumalayas ako sa ice cream talaga. Kasi amats niya yun yung avocadoria, Mi. May moment kami ni Mama Lai na nag-eastwood pa kami para lang Ang layo mag-avocadoria. ng nilakad namin Di ba? Oo. Parang fourth floor pa yung... Nagpakulay kayo ng hair nun, di ba? Oo, Oo. Ang mahal nung salon nito. Sabi ko,
Yung una, carry pa. Gawin po natin yan, ganyan. Sige, ako go lang. Hype, itong bayaran na. Ang mahal pala nito. Magkano? Parang inabot ako ng 9K. Si 9K. Mama Lai, parang 15 yata, 12K yung binayaran niya. Para yun Oo. lang kay Mama Oo, Lai, nga. tsaka sa inyong dalawa. Mahal. Shout out. Shout out sa iyo. Meron pa akong isang special pasasalamat nung kay tatay. Kaya naman ako napunta sa City Hall dahil kay tatay, di ba? Sobrang laking tulong niyo sa akin sa mental health ko tsaka sa financial. Thank Ay, you. thank you din. So, ang swerte ko may mayayaman akong kaibigan. Ay, ako din nung pageant ko, itong dalawa, akala mo talaga mga ano ko sila, sugar mommy. Super ano sila, ganito, ganyan. Tapos tanong sila, tanong kung may Si Mama kailangan Lai pa ako. lalo, di ba? Ito, grabe to. Ma, Kaya huwag niyo agawin sa amin to Message natin para sa isa't isa. Go, Mama Lai. ako una na naman talaga. Iiyak Oo. na naman yan. Mm, Maiiyak pa nga siya. yung tawa yan may... Oo. Lagi siyang umiiyak sa amin, katatawa. Kahit Hindi namin siya kakatawa. pinapaiyak ng May tissue. na hurt. May tissue kayo. May tissue. Sorry. Hindi, okay na. Hindi ko na matiis. Sige, umiyak ka. Message. Ako, thank you talaga sa inyo. Sobrang thank you talaga. Kasi, alam niyo naman kung ano mga nangyari sa akin, diba? Pero never nyo akong ginudge. Galit pa kayo. Galit pa kayo sa ginawa sa akin. Tapos, yun, parang hindi ko na ma-imagine ng buhay ko na wala kayo. Kahit di tayo nag-uusap, hindi ko ma-imagine na ano. Tapos pag may mangyaring masama ulit sa akin, kayo talaga yung unang iisipin ko. Sabi kay Tanya tsaka kay Joy. Talaga, kayo yung una ko naisip, like may birthday or may something na magandang mangyayari. Pwede kong i-ano si Tanya tsaka laging ganun. So, sobrang happy ko, sobrang thankful ko sa inyong dalawa. Ang dami kong natutunan sa inyo. Lalo na yung paging maldita. Ay, hindi naman. Yung nasa Ayaw niya lugar. pa rin, ayaw niya pa rin. Nasa lugar na kamalditahan. Kasi sobrang, Boundaries. Oo, boundaries. Sobrang, love ko kayo talaga. Kasi sobrang mahal na mahal ko kayo. Naalala namin, kinunpis ka namin yung cellphone. Oo, ganun na. Oo. Nandun na kami sa ganung level na hindi ka magre-reply, walang Oo. kahit ano. No contact. Oo. Issue. Ay, thank you po. Ang galing pa sa So, CR yan. Sorry. Mama Joy. Ako, wala akong masasabi sa kanila talaga. Super thankful ako kasi nga, yun yung lagi kong sinasabi sa tao kapag natanong nila bakit parang lakas ng loob ko sa social media, hindi ako nahihiya, parang kahit ang daming alam kong mambabash sa akin, hindi ako natatakot kasi nga may Liza at may Tanya ako. Tapos super happy ko na nakilala ko sila in this lifetime kasi bihira ka talaga makakamit ng tao na maintindihan ka, susuportahan ka in everything. Hindi ipagdadamot yung kung anong meron sila. Alam mo, feeling ko, kunyari magkasakit ako sa kidney, tig-isa pa sila. Magiging tatlo yung kidney ko. Oo, kahit at 25% na lang ang battery. Oo, ganun sila. Go sa'yo na to. Ganun yung tipo ng friendship na meron kami. Tsaka parang kahit anong highs, kahit anong lows ang dumating sa buhay namin. Wala hindi talaga tayo nag-aaway. No judgment, no filters kami. Sasabihin namin sa isa't isa kung ano kailangan marinig ng isa't isa. If ever there is a need for support, kahit anong support pa yan, nandun kami. Emotional, kahit back support pa yan, may taga-massage. May taga-massage yung upuan niya dati na machine. Binilhan niya kami. Yung sa machine na... Ikaw bumili Ay, ako nun. pala bumili. Ikaw bumili nun, ma. Pinahiram ko lang yung akin. Ikaw ganun. Pinilhan ko, bumili kami. Basta kung ano yung feeling namin, makakahelp sa isa't correct. isa. Ganun ka tayo, no? Ito, alam mo ba, meron akong maleta na lagi kong ginagamit. Tapos kapag may nagsasabi, ang ganda ng maleta mo, ay bigay ng best friend ko. Alam mo ba Yung parang nakaleta ko. Oo. Ayun, same. Alam niyo ba't niya ako binilhan nun? Kasi lagi akong nagta-travel. Oo. Tapos ang bit-bit ko lagi, eco bag. Sabi niya, mawag yan kasi mahirapan ka magbuhat kasi nga yung likod ko. So binilhan niya ako ng maleta. Ang dami Pare-pareho nang na humingi tayo ng nun. maleta sa akin na yun. Di ko binigay. Tsaka yung bag niya, binigay niya sa akin yung leather na bag. Yung parang garbage bag na malaki. Kasi di ba lahat ng abot nandoon? Patapo ka na lang ng tapon. Ayun. Basta feeling ko, kung anong feeling nila na mapakinabangan mo, mapapagaan yung buhay, bibigyan nila kahit gaano pa kaliit yung bagay na yun. Ganon silang tipo ng friends. Sana kayo din makatagpo kayo na po ng mga BFFs sa inyong buhay na makakasama nyo na parang higit pa sa asawa. Sabi nga namin kung hindi na talaga kami makakakuha ng partners, kami na lang tatlo. Kahit di na ako mag-asawa. Correct. Iwanan ko na lang si Kev para magsama-sama na kami. Pili ko at this point, alam na nila na Yes. mahal ko sila. At ito po ang
Ano to? Ano to? Tita Max. Ito po, ang usapang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Thank you, Mama. Love you. Love you,